الطبية. مدينة دبي الطبية. The next station is Dubai Healthcare City. Glenn. Yeah? Oo nga. Glenn. Hello. Hello vlog. Welcome to my guys. Welcome to me. 5:02. Sana makaabot tayo. Parang 5:30 tayo. Para may gawa. Takbuhin ka natin. Hi, Glenny. Picture. الأبواب تغلق. Okay, say hi. Doors closing. Di ba matanggal na naman? Oo. Wala na lang. Di ba na So, kakain na lang kami kasi naliligaw na kami. Siguro. I bet kayo magbubot. Ayun na. I am with my friends. Ito kasi yun. Yan. Punta kami today sa Dubai Creek. Sasakay kami ng Ano? bangka. Yes. علشان الانتباه الخطط البشرية اتصالات سوف يغادر من رصيد اتصالات. Your attention please. The train to Etisalat. Hi. Hello everyone! So, andito kami ngayon sa creek. Yan. Siguro may karugtong pa to. Hindi ko tapos eh. Sakay kami ngayon ng bangka. Meron kang masyadong din. Papunta saan tayo, B? Budget. Hanggang dyan na lang muna. Oo, may karugtong siya kasi nagtayo sila ng mga ano. Dito idudod sa mga. I am always with my friends when we're going to Underwater. So, yun ang Sinasabi niya na Dera Benayas Road. Baka iba yung ibig sabihin ni Kuya din. Hindi, yun siguro yan. Kasi yung sinasabi niya. I am always with my friends. Uy, dito ba? Ayun na. Kaya nga, di ba? Yan, sasakay kami ng bangka. Bongga. ng vlog na ganyan. Bigay mo nga kay ano? Kay Glenn? Vlog takeover. Glenn! Hi! Mahihain pa naman. Vlog takeover. Hello mga everyone! It's me! It's me! Uy, yung ganda rin oh. May ginagawa pa lang. Uy, dito ba yun? Baka no start. Wala kang pupuntahan ah. Baka babalik tayo na Dyan ito. lang tayo mag-picture kasi may dagat kasi. Baka yan na yun, B! Magantay ng ano. Alam ko na dulo nito, Rockies. Parang may balak ha. Parang kasi nito, Rockies. O, tara na ba? Iba na yung Uy po. Ayan na pala RTA eh. Ay, ito pala office ng RTA. Parang pwedeng ko hindi dito yun. labas tayo sa office ng RTA. Tanong natin dyan po yung barko? Ay, yung bangka. Ito na po yung bangka, pero hindi po siya ano. Ba't wala? Hindi ata dito. Hindi naman kasi sinabi nun ni ano kung saan yung sakayan ng bangka. Parang wala na. Dulo na to. Parang dulo na din ng bahaghari ito. Ah, baka yun oh, may daan pa dun oh. Hanggat may daan, may pag-asa. Ay, oo, ay, no. Ayun oh. Ay, hindi na. Nakaharang. Private pa. Paano magtanong ano? Private ka.
Ay, bongga. Thank you po. Ang galing talaga ni Ma'am. Ay, Galing ni Glenn. habang may daan may pag-asa. Thank you. So, sasakay kami ngayon ng bangka. Pagaling. Tayo dito. Best na, best. Bongga. Tapos sa loob. Tanggal lang. So, we will going to ride a boat. Ha? Vlog na pala to. Hello everyone! So, nakasakay na kami ngayon sa bangka. Okay, with my friends. Ayan. I got 40, 45. Once is to Abra.
All the safety rules. Standing not allowed on the stage. You wear the boat, you sleeping the down. You problem, I am the problem. All fit. Sorry. The final destination is here. Here is the final destination. First time, no? First time the rules and the regulations, you the safety you are. Yes, check out. 2 dirham man? Yan. Agad. Taxi? Agad. Thank you po. Pero malapit lang yun, kuya. 45%. Not allowed? Dito ba? Diyan. Dito daw? Diyan, kuya. Kuya, malapit lang yun. At anong bawal dito? Mare, bilisan na natin para makaabot tayo. Mga 15 minutes lang from here. O, tara. Pabalik ko lang tayo mag-picture. Parang nahilo ako to. Ay, nagpapa. Yan. From here, sasakay na kami ng taxi going to Dubai Creek. Eh di mag-ikaw. Maganda yung Well, Robinsons pala dito. Ay, Robinsons. Pag nawawala ka na, ano lang yan eh, nagagalit or naiinitan eh. Ayan, nagmamadali sila. Galit na galit pa din. Yan. So, ayun, dito na kami sasakay ng taxi going to Dubai Creek. Finally. Yan yung mga kasama ko. Yan. Hard Rock Cafe.
So nag-aantay kami ng sasakyan. Magkano yung papunta doon? Meron ako okay lang kami sa Ayan. Alam mo yun? Hindi yung sa dalawa yung sa hindi niya tayo. Sakay na kayo. So ayan, bawal dalawa. Kaya may magsosolo. Ito yung dalawa. Tara. Dito ako. Dito tayo, Joy. Sige. Ayan, nakasakay na kami ng taxi. Yeah. Dubai Creek, right? Where my friend is. Ah, okay. Yeah, there. Ayan, nakasakay na kami sa taxi. Ang ano nila, ang susungit ng mga tao today. So, yung driver kanina sa bangka, pinagalitan kami. Kasi makulit daw kami, likot. Ganyan. KG siya, dilab ng mama. Tapos ngayon, dito kami sa taxi. Yan.